Warm up muna namin mga tuhod. Kasi tignan nyo guys, oh. Ganda. Parang hindi pa to yung pinaka-isang summit na pupuntahan ata. Awan ko kung ito na ba yun. Yung sa may Bukit Timah. Kasi meron na nakalagay yung summit. Pero dairy farm hut. Ayan. Magay muna kami. Warm up. Huh! Yung pangalawa, yun na yung ano. Let's go. Let's go. Warm up ka na? Yabang mo ah. Parang alam mo ipapuntang oo. Makritchy pa yun. Ay, ipapuntang treetop walk. Yun. Ganda rin ang Sarap yung sabaw nito. ayoko ng ganyang manok. Sarap yung sabaw nito. Organic. Ang talis. Dahil ako guys ay merong plantar fasciitis, ganito ako umakyat ng hagdan. Ganito. Una ko yung dulo. Yan. Yung aking pinakasakong hindi ko siya nilalapat. Yan. Oh my God. Naririnig mo yun? Baka abutan tayong ulan. Ito yung hut. Ito yung hut. So, nandito yung hut, guys. Dairy farm hut. Ay, summit. Yun na, nakalagay naman dun eh. Paano dyan? Ba't nilitar na yan? Ano kina? Kina? Kawanan tayo. Nila ate. Ben, other stairs. Nice. Takbo ka nga. Uy, nagplanax siya. Batang lumaki sa planax. Go! Go! Sure tayo eh. Hindi ako pagating ng lamok sabi ni Busi. Kasi siya. Grabe yun. Nag-spray ko siya. Ito may dalit na siya. Ayun pa, di pa tayo tapos. Hanggang sa matapos naman to. Oo. Pag hindi ka hiningal, alien ka. Hindi ka tao. Okay guys, basang-basang gamit ko.
Finally pala, nandito na kami. Tapos na kami doon sa hagdan. Oh, and ayan na. Nandito na tayo guys sa pinaka-summit. Oh! We did it. Oh, we did it! The summit. Let's go find the pinaka-landmark. Hanapin natin yung bato. Yung bato ni Darna. Ayun, be. Ayun si bato. Ito yung pinakano guys, pag umakyat ka dito, hindi kompleto pag hindi ka nag-post dito. Yan. Okay. Pinaka-summit. Ito yung pinaka-price mo, ice cream. We did it! We did it! Hooray! Parang abandoned headquarters. Sorry. Hello! Hotel. Guys, pabalik na kami sa baba. Ayan na. So, yan na. Dumidilim na. Tapos inuulan na. Uulan na. Alam niyo ba, di ba, yung ibang video ko or nagano ko, every gantong oras, hapon, umuulan dito sa part ng Bukit Timah. So, kami yung madadatnan ngayon ng ulan. Ito naman yung daan ngayon, diretso siya pababa. And dito kami kanina galing sa may, ito, from dairy farm. Bakit dito? So ngayon dito naman, dairy farm and Wallace. So dito na namin end ang vlog na to guys. See you again sa next adventure. Bye bye! Please don't forget to Happy like. Mother's Day again. Happy Mother's Day. Don't forget to like and subscribe. Bye bye! Bye-bye. Nabutan na kami ng ulan. Pero nandito na kami guys sa labas. Naghahanap na kami ng bus stations na malapit.